Memorial Church. At simple tayo ko'y nagdaw, ikayo nga, maimataran, di ka nakaisugdan, ituray, itinaubis ko Maximo na simbahan. Nalipat din ako, Obispo Maximo Gregorio at Nagpipay, na tundador, yung kaunaan do, Obispo Maximo na simbahan, di Agitayan. Aging gakin ako, Obispo Maximo Elor de Mateo, na itaan inametay ipasa na ita, ang mga tuwan na akim, tisimbahan, ken ako, Obispo Maximo Erwin Julian Abelia. Agrambak, ken agyaman tayo nga ro ni Diyos, taintamanen, paniknikan, ken tinumpal tikari, na nga agantulad tayo, isibay tayo at inggan kalupanan. Makipagpaset tayo nga ro, kadali ikaralag ken kanta, ikiday ito yung santo na misa. Tumakber tayo nga ro, sa tayo rumyan, iselebrasyon di na santo na misa, iso nga katatan kong panawagas, si panagdaydayo kayo, ikiyaman.
Tulong tayo po ba? Ipinagan ang nanayon na ng Marswa, ipilangit kay tiyamin nga dan. Sapay ko mo. Magyaman kami kay Kapo, kay palubos mo, ang magtingan mi, dahil ko'y mabalungan daw. Kastamin na agyaman kami, gapo ka nagiging mabubos sa parparapon mo. Idaton mi kay ka, nagiging nanunong ang puso mi, pasimpetan na kang kani, tapuin kami may kani. Iturong na kami, kanagiging nilentek, kunay nga daldalan mo. Di mo'y palubos, mamaisi na kami, kanagiging agyaman na pakasunisugan, kaya makaitagtag pangan mi. Bangunin, kag ang lamunin na kang kaliwa mo. Pakawanan ka din, dagiti agong nagpaspasunan mi. Lintigan na kami, tapong may kali kami, kanagiti mabubos sa kakaasim. Dala sa pinunay ngayat mo, pas amang natungo. Isukat timangked ka na kami, kanagiti masapong may tinagawad-daw. Magilisi ka na kami, kanagiti anyaman ang pagpagdam mi. Na asin, kamangagas, kanagiti saksak mi. Kaya tayo tunay, ang mga blue ka na kami, intun dumanong ti kanito ngay kapatay ni. Sapay ko mo. At tugaw tayo aming kahasat. Itayo itamasaksyan, panangyawat ni Apo Obispo Maximo Elorde F. Mateo, di Baculo, ken Apo Obispo Maximo Erwin J. Amelia. Di Baculo, ken simbolo di otoridad di Obispo Maximo, ket babae ti panangyawat ni Obispo Maximo Mateo ken Obispo Maximo Abelia dayta Abaculo. Simbolumen ti inna panangyawat dayta nga akem ana iten ken kuana ina. Kastamen nga imatangan kayo pa iti ipatugaw ni Obispo Maximo Abelia iti katedra wen tugaw ti Obispo Maximo. Tanda ti inna panangikot ti turay ti ina Obispo Maximo ti simbaan kayo. Ngayong kasamuanan na ngayon tayo pa'y dahil ti mensahe ni Apo Obispo Maximo Emeritus Elorde F. Mateo. Naibag nga bigat tayo amin Apo, good morning. Ipinagan, ipisimbahan ng Independent Church of Filipino Christians, Aglipay Memorial Church. Diyos ko na hindi ang inaapo, hindi kaanda kayo, hindi kayo pagdaway. Hindi batangan, hindi panangipatulo kayo, hindi baro, maama, hindi simbahan kayo. Ni Most Reverend Erwin J. Abelia. Palakpakan kayo ako, bago nyo. Karigit ako, nga obispo, Diyos ko na hindi inaapo, hindi ako mapapati, iti membros ako, thank you very much ako, iti tayo, ipresensyayo, importante, iti ito'y na programa, iti simbahan tayo. Kaya gawatin ka din ang mabsat, na ito'y panangi, patulo tayo, ibaro maamati simbahan tayo. Full support ko ma, itintay ko na. Suportaran tayo ako, ni Apo, mismo Maximo kayo. Kaligyan yaman na ganwan na isimbahan kayo, pagsayaatan, iti itong galmaysa, pinmaysa ka na kayo. Yamanin din ako, iti kabayatan, iti panagtaken ko, atas Obispo Maximo, iti talong atawen, yamanin ko na ako, iti nagtakel, nga support tayo, iti na ito'y nga panagtaken ko. Kaya sabi na ko nga, tayo iti simbahan tayo, kaya sumantak, kaya iti arapaat, iti Apo Obispo Gregorio Aglipay ket agnanayon ko nga adda kada tayo pagtili kasta saan nga mapukaw iti simbahan nga nagbanbanugan na naglilinghetan na ket nagtumapay na sakripisyo ti Ama iti simbahan tayo ti pundador ti simbahan tayo ni Archbishop Gregorio Labayan at Tipay. Naibag na aldaw tayo ang kapasad. Tumakbir tayo ang kapasad.
Rita at Tubabangsan. Nagiti ang po obispo, may dahan-daawan niya ang obispo Maximo, akas na barbaro na ipatugaw. Sa Ronwan, iti may isa na representative, iti tunggal diocese na papadi. May isa representative nga po iti city government of Batak, kung iti official sa city government of Batak. Sa Ronwan, iti may isa representative iti tunggal diocese na lay delegates, kaya nagiti po members iti board of trustees.
Mag-number kayo aking kakabsat. Gloria iting Diyos sa ilangit. Kapya nito'y taga, yan ay tagapakinakit ka na hindi katao. Nanipon ikabunan, iinitikat na, dahil Diyos, tinagan mo, kada hindi kapangarayan, hindi kapamilyan. Kiti amin na yan, na malagdoy, tinagan mo, hindi kapangarayan, na suni alas. O ama na inaniran mo ang aming ganda, tinawan niya, dapat na kami ang ulo sa iyang maduwang. Ngayon po ako paaksepasan at hindi karawami, tinalaguin ko na ibang pagkakas. Kaya sa mga asal na sige maya, hindi dahil sudan mo ikasayaan na nadalan, di ba balik ni ngayon po, hindi tinatao sa pinapaglaw. Ngayon po hindi taulan, iniinit ang gana, iniinikan na, dakilo Diyos, inagan mo madam, ang pagpagarayan, kaya pagpamilyan, madaylayaw, may pagpahungan niya ako, tiyang nanayo na walang gana, sa kayo. Ang Buelyo, kakabsat ko, ani Moises,
sinbati na ikitikit, ikitwa at ati, abato, dagiti sa kapulo at ilgilid, ngayon pa iti Diyos, at pagimbagan amin. Ngayon itimay, niya po tayo, ang Heso Kristo, dito rabaw tinaga, sinubyan na ida nga ijaya, babaen itinda panagpuna. Ayaten, iti apa, Diyos mo, iti amin ang panunod mo, iti amin ti pusom, ken iti amin abigsan. Daytoy umuna ken kangunaan abilin. Imay kadwa, umasping naglaeng iti umuna. Ayaten, iti padang katao, akas iti panagayan mo, iti bagim. Narod, nagagok amin dito'y nagiti sa kapulo, abilbilin, ngayon paay ni Apo Diyos. Panunutin tayo ayatek ang kapsat ko, nung namin daras, yan makasanod, kinadagsen, itintay pa ng lapsing, karagit na ilangita, na bilbilin, ngayon paay ni Apo, kapagimbagan tayo naglaen. Kuraan tayo ti basol, iti nakarimrimen, ang kinalaad na. Kaya't agbabawi tayo iti amin, iti puso tayo, itintay pa nagbasol. Agtamit tayo, iti amin, iti puso tayo, kaya't kuna tayo, asi mapasnet bunay. Una samit tunay na amami, Nakabasulak kasi uulpin kenta. Kenta nagiti di mabuti sa kakaasi. Saan ako na may kariyang managanan na lang mo? Ibilang na ko saan nakasanak mo, ludi kentas na ulpin na alimen mo. Isuday ka, kaikariyak gapo ti kinadakes mo. Ngemo Diyos nga ako, maasikakad kanyak ang managbaso. Ket dinak baybayan, ang maminpitsa, ano awan ka, di bumurong ngay naktumapukaw. Ket sika na asi nga ama, di mo kaya ta mapukaw, uray ti kabasitan, ket kalaksan kadagiti anak mo. Yemkas kinuna ni Apo Jesus, at dadanto tiragsak sa tilangin, gapoy ti may sa managbaso, nga agbabawi. Ngem gaputi siya mapulukit siyam anasipit asaan la ang masapol ti agbabawi. Dagitoy makaliliwa unay asasao o Diyos nga ako. Isuda ti magpabilit kanyak nga umayang parintumig kita sa kaanan. Awaw-awag asipabawi ken sa sangit. Pakawanen ng ama, pakawanen. Di ako ganda umaga kayo. Kasi kami ti Espiritu mo. Kumaragan kayo. Kasi papasnek mo na O Diyos, babaen iti panagbiag, panagtotoo ken panagbalay ni Kristo nga anak mo. Di mo sardayan, di mo marunong iti ili nga paiken ka. Manipod ka iti amin na nasyon.
ket pagkaykaysaan da iti sidong ti Espiritu Santo. Tarabayo kat iti Independent Church of Filipino Christians, Aglipay Memorial Church, tapno makapudno iti panangtungpal na iti panggermo, anang bangon kenkuanan. Agserbi ko akas lebadura iti Pilipinas, amang biyak iti gimong ng iti Pilipino, ket pabarwen na kami iti sidong ni Kristo. Ket pagbalinan na kami anapaypay sa pamilya ti Diyos. Gapo ket Kristo nga anak mo, ket Diyos, iso ang makipagbiag ket makipagari ken ka, may sa Diyos, kita ken iti agnanayon. Ikaw kay Juanin Kabagsan. Diyos patalunan na tayo kadagiti sakramento ken testament kadagiti sasao. Tayo marut tatungig si papastig kadagiti maibasa asao ti Apo so amang dedyak kadagay. Di ako dada kumampada kayo. Kakabsat ko, imbingan tayo di munang nga may balsa. Manipod iti daan na tulad. Anaadaw iti muna a libro dagiti arabi. Iti dahi ka arabi, nagparang ni Yahweh kenkwana, iti maysa atagtagainit, ken sinaludsod na. Anya ti kayat mo ited ko ken ka. O ako a Diyos, kinsaad na nga ari, akasukat day di ama, uray mo ubingang unay, ket awan pay amo, may papan iti panagturay. Adda iti sidong dagiti pinilim at at taon, isuda asaan ang mabilang, ikanak ngaron iti sirit at asapula, tapno nalinteg ti panagturay ko karagiti tattaon ken tapno amo nga pagbigyaten ti dakes ken naimbag. No di nang ikan kas ano akabalak ti mangituray karagiti nakadado at tattaon. Naragsakan ni Yahweh tada ito'y tininawat ni Solomon ken kinunan na kenkuana. Agsipot ta kinasirig amang ituray asililenteg tininawa asa angget at atidog nga panagbiag wanno kinabaknang wanno ti biag dagiti kabusor mo ited ko tininawat mo para buran ka ti kinasirig ken pannakaawat awanen tinasirisirig emsika ken awan tumet ti tumaod ang nasirsiri. Kakabsat ko, dahil ito'y tinagpatinggaan, di mo na nga naibasa. Ketagyaman tayo iti Diyos. May kadua may basa na daw ti mo na surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto akastoy ti kunana. Kakabsat ko iti mayak ti tatatnoy kasaba iti nalimig ti kinapudno may pangalit ti Diyos. Diyak nagaramat kadagiti agkakaunig abalikas winunay daklan apan panunod.
Tabayan ti kaaddak ti nayo, ikit din ko, alipatin ti amin malaksit iti may papan kini Hesus Kristo. Ken iti panakailan sana iti krus. Iti kasta, iti adda kata kayo, nakaboy ken agtagtagergera, iti buteng. Iti panagisurot ken panangikasabak, iti mensahe. Diyak nag-uusar katagiti makaalukoy a balikas, iti kinasirit. Nagsauak ti makaalukoy, apang maniknik, iti panakabalin, iti espiritu iti Diyos. Tapos saan na may batay, iti pamatiyo, iti kinasirit, iti tao. Nudikit iti panakabalin, iti Diyos. Kapsat, imay gadwa, ibasa. Iyaman tayo ni Diyos. Tumakder tayong pangakasat, tayong pamalayawan, kinasantuan ngayon ng templo. Ako, biyag ka bumabata kayo. Kasi ka kumamin, ka. Tipan na kayo karagawag, pinasantuan ni Ebanghelyo, akas insurat ni San Mateo. Kadaydayo kumati ako. Da kayo, tipan na kaasim, dagiti amin nga tattao. Nyeblo timangnayan ti asin, saanen nga makaaggan. Awan ser-servinan, no di ken may bende ken mapayat-payagan. Da kayo ti panakasilaw na itilulo. Saan nga may lingeg, iti-ibig, anamamang tirabaho ti may isa kabantay. Awan ti tao nga manggangan, iti pagsilawan sana kalugan. Iparabaw na di, iti nairanta apag saadan na tapno aglawan na iti amin at tao nga agda iti balay. Masako na kastame, iti pan nakalawlawag, isilaw yo, iti imatang na iti tao, tapno may katada o makita da, na iti naimbag nga raramid yo, ket idaydayo da, ti amayo nga adda sa dilan. Kakabsat ko, dahito'y Ebanghelyo, ipan na kay salagan kayo. Ay dahil kaya kutupan ka din, isuahin na din din sa sauna. His Eminence Erwin J. Melia, the 15th Supreme Bishop of the Church
Your Excellency, Lord Mateo, Predecessor, and the 14th Supreme Bishop of the Church, my brother bishops, priests, deacons, and seminarians, Honorable Albert Chua, the re-elected City Mayor of Bataan, and other city officials, our brothers and sisters, and other faith families, people of God, of the Independent Church of Filipino Christians, Aglipay Memorial Church. Sa araw na ito, puspos ang ating pasasalamat sa biyaya na dulot Diyos sa patuloy na awa, pagmamahal, sa pagbibigay sa atin, paghahatid sa atin ng tao na mamamahala at mangangalaga sa ating simbahan, Independent Church of Filipino Christians. We are grateful today, after 2 years of pandemic, nandito tayo muli sa lugar na tinatawag nating rich in history, rich in faith, the home of the great leaders, the city of Bataan. Palakpakan tayo. At ito ay isang makasaysayang kwento na isusulat natin sa aklat ng kasaysayan ng ating simbahan. Ang italaga ang ika-15 leader ng ating simbahan, the Most Reverend Erwin A. Abella. Palakpakan po natin siya. Tugmang-tugma ang ating mga pagbasa ngayon. Higit po ang ating banal na Ebanghelyo. Si Jesus, nang siya'y pumarito sa lupa, siya ay very effective sa kanyang pangangaral ng mabuting balita ng kaligtasan. Bakit po? Sapagkat si Jesus ay gumamit ng mga salita, mga analogy, mga tinatawag nating panggaring gamunan at Ilocano, para sa ganoon madaling maintindihan po ng mga tagapakinig. Dalawang napakahalaga na salita sa Ebanghelyo ang ating narinig. Pero may malawak na kapangyarihan, at ang kapangyarihan ng dalawang salitang ito ang siyang magiging gabay natin patungo sa mas maayos, mahusay na buhay at paglilingkod. Sa Ebanghelyo natin, ginamit ni Jesus ang asin. Pangalawang ginamit niya ay ang ilaw. Kahit po ang bagay na ito ay napakaliit sa paningin natin,
na kahit sa paningin natin at akala natin ay walang halaga, ito pala ay nagbibigay ng lasa sa ating mga buhay. Ito po ay ang asin. Sa Ebanghelyo po natin, walang saysay, no? Walang lasa ang anumang pagkain at lulutuin natin kung ang sangkap na ito ay mawawala. Magiging matamlay tayo, hindi tayo magiging agresibo sa pagharap nito dahil walang lasa, walang linamnam sa ating mga pagkain. Hindi lamang nagbibigay ng lasa ang asin, kundi ito ay ginagamit din preservative upang sa ganon tumagal ang isang pagkain, higit po ang mga karne. Kung atin pong babalikan ang unang panahon, wala pa pong refrigerator noon. Pero dahil sa biyaya ng Diyos at kaloob ng asin na pre-preserba, tumatagal po ang karne. At ito'y isang bagay na aral sa ating lahat na kinakailangan i-preserve, panatilihin natin ang faith na bigay at handog ng Diyos sa atin. At ito rin ang siyang magiging pabaon natin sa ating sukripisya, panatilihin ang anumang aral na iniwan ng ating dakilang pundador Gregorio Aglipay I. Labayan. Kung mawawalan ng alat at ginamnam sa buhay natin ang pananampalatayang ito, pasasaan pa ang pinaghirapan, pinagtiisan, ipinaglaban ng ating mga dakilang bayani na hindi lamang tayo palayain sa pananampalataya, kundi palayain tayo sa mga buko ng mga dayuhan. Kaya nga mga minamahal na mga kapatid, itinalaga natin si Most Reverend Erwin Abelia upang kung kulang man ang linamnam ngayon ng ating mga buhay, sanhi ng pagsik ng pandemya, binibigyan natin ngayon ng lasa, dala ng pag-asa na ibinibigay natin kay Most Reverend Erwin Abelia na sinasabi natin ngayon, ikaw na ang magbibigay lasa ng aming buhay. Ikaw na ang magbibigay ng lasa sa bawat mananampalatayang Aglipayanan. Mga minamahal na mga kapatid, bakit natin kailangan ang ilaw? Mga kapatid, sa madilim na kapaligiran ng ating buhay, hindi po natin maabuha ang liwanag dahil sa madilim na nilalakaran ng bawat isa sa atin. Sino kaya ang mangunguna upang liwanagan ang ating mga hakbang? Sino kaya ang itatalaga natin upang pangunahan tayo sa mga bagay upang makamtan natin ang kalooban ng Diyos? Mga kapatid, ito'y ibinibigay natin ang itaw kay Most Reverend Erwin Abelia. Bilang ilaw namin, Most Reverend Erwin Abelia, hindi ka dapat nasa likuran namin.
Hindi ka dapat nasa gitna namin. Ikaw dapat ang nasa harapan namin. Upang sa ganoon ay aming makita ang dapat tatakbuhin, matuklasan ang mga bagay na makapagbibigay ng kaayusan, magbibigay ng tagumpay sa ating mahal na simbahan, Independent Church of Filipino Christians. Mga kapatid, maliit bang tignan sa paligid natin si Most Reverend Erwin Abilia. Malaki at napakalaki ang kanyang pusong handog ngayon para sa atin. Not only in the bishopric of Bataan, kundi sa buong simbahan ng Independent Church of Filipino Christians. Most Reverend Erwin J. Abilia, beginning today, we entrust to you our visions. Beginning today, I will entrust to you our priests. Beginning today, we will entrust to you the millions of Aglipayang faithful. Kami po'y naniniwala, Most Reverend Erwin J. Abilia. Magagampanan mo ito. Marami mang may ayaw sa iyo. Marami man at meron mang tumutulig sa sayo. Makakayanan mo yan. Ang pabaon ko, maglingkod ka ng may pag-ibig sa ating simbahan. At kung may pag-ibig na nagigibabaw sa iyong paglilingkod, asahan mo at lagi mong asahan na ang Diyos ay nasa iyo magpakailanman. Huwag mong kalilimutan, 3 beses tinanong si Pedro kung mahal na mahal ba siya ng Panginoon. Sagot ni Pedro, mahal na mahal kita, alam mo yan, Panginoon. Uulitin ko ang sinabi ng Panginoon. Mula ngayon, Pedro, paglingkuran mo ang aking mga karnero. Pangalagaan mo sila, mahalin mo sila, sapagkat kailanman hindi kita pamabayaan. Emmanuel, God is always with you. Mabuhay ang ating Supremesya. Parang napakatamlay sa papo. Isa pang palakpak. Good morning po sa atin. Umakbit Taiwan. Mamati ang tinaynay sa Diyos
Daydayawan pa'y tinagan na, day pasapasa papiksa, nasalilit at nanayon, kamakuan kenande. Ang mga tao ken magten ikibya, magitulong nga maggaraw, ken magipatinayon ti aming ganda. Isuti na indakla na kararuan ni uot ken puwanay ti amin na biyak ken garaw. Nupay di pa'y masarakat ti gagangay na, in mapatuan ken in makita ti kinaparunong na ken ti na ipadpadong maasilip na, kadagiti nakaskas na ang aran na. In manlingat ti umek ti puso ti nasangkon unay atimik na, ket in mananap ti kinasangit ti dungo kinayan na, nga ama, iti mangigaga panakaiten dagiti masapsapol tay ti inaldaw. Mamati ati apo ka iso ti mang tibinibi na kakatuan, iso met ti mang nibinibi a kaimbagan. Mamati ati apo pinarasuan na ti tao, tapno'y tumulong babae ti singpet ken galit na. Iti pagimbagan ken pagrag-ayan ti sapasam. Anansata ti tao rebeng na patinayon ti andaan pagpayan. Ken magbiro babae ti inapanagbanlo, iti pamuspusan kadagiti masapsapon. Ang panunot ken nagaramid iti imbag, ati apo gunggunaan na dagiti na imbag ken dusain na dagiti dakes pakpakinakem ken araramid. Lupay saan na dagiti naranggas unay at dustusa ti inay paay. Di man ta di marupsiya inaligted na, inpunwan ti di mabubo sa kakaasin. Mamati at inamarsuha, akas panagigag na kanyang ita, akas ama ananungo, kas tantupit ti ina kanyang panangaklong. Intunduman ti papatay ko, kas panangaklong ti siya asi, ti may sana imbaga na ganda, ti bangkay ti anak na. At sa anak to na mapukaw, hindi ang nanayo, Ibisod ko lang ang balbalong kita nga sa at tali na ito yung masikap akter kapsan. Kaapsan ko, kinap tayo nga Yesu Kristo. At dapat tayo ikasi di man ang mga simunay na matayo nga nailangitan. O Diyos, ang nakabalin amin, ni Yesu Kristo, at karin na kami, ibigong nga. Di ang yaman, adawatin nyo iti ama, itinagan ko, itendan to kata kayo. Takami, O Diyos, anay namin, kapililing, nga ili, dawatin mi ken ka nga ipangag mo kada giti tuloy mi isa kaanam gabu ken Yesu Kristo nga bumi. Iti tunggal pangget kunain tayo nga sumbat umararaw kang ken ka ako itingan na kami siliten tayo. Mararaw kang ken ka ako itingan. Agpangay iti Independent Church of Filipino Christians at Lipay Memorial Church tarabayan kadi ako ken tulungan iti inna panagdalyasat amang itungpal iti misyon na mangiwargawa iti naipag-adamag ken may turong kadagiti aming nga tao iti dalan iti pannakaisalakan dawaten tayo ti ako. Mararaw kang ken ka ako itingan na kami. Agpaay ken Obispo Maximo Erwin J. Abella nga pinili ang mga itaulod simbahan mo, ikang kadiamo ikisirib, panakaawat, anos ken puso, nga namuan ayat. Kastamet ako nga ipayong kadi iti salulat na, nga kanayong tatlo, kadi maitungpal namin, iti misyon na, ang mga itaulo, iti simbahan mo, dawatin tayo ti ako. Agpangay kaligiti amin nga obispo ken papadi at taliniit na puma anapudno iti misyon ta nga agpaay iti pannakaisalakan dagiti amin nga karkaranwa ken tulungan kadi ako iti kinalukoy ta ken mapapigsada babaeng medlay iti ayat mo dawaten tayo ti ako. Agpaay kaligiti amin nga mamati dagiti amin alay ko ken kapamatyan mi ipahimutan met ako iti anos da nagserbi iti simbahan ken mabiyag tamet kuma dagiti panulsuro nga imbati ni Kristo nga paay kada kami dawaten tayo ti ako. Agpaay kadagiti Kristiyanos nga
taak kay sa kampuman, iti sitong, iti may sa pamatikin ayat, iti sitong, iti may sa ngarapan, iti aywan, iti pangatuan, nga padi nga iso, ni Apumi nga Yesu Kristo, dawatir tayo ti Apo. Manararapakin ka ako, hindi na naman. Agpangay ka na kami namin, nga natipon-tipon, itang daway, nga makirangon kay makipagpaset, iti nasanto na misa, taginayunin kat Apo, iti salunat, ragsak kay naimbag kagasgasan mi, dawatir tayo ti Apo. Manararapakin ka ako, hindi na naman. Agpaay kadagiti amin, nagitalit kadagiti nagtuduma nga saksakit sa gidem kat idaan mo, ket mapaimbag ka man, tapno inda maitultuloy, iti panagserbi, iti para tao, pamilya, ket kagrunan, ket kaapo, dawatet tayo ti Apo. Manararapakin ka ako, hindi na naman. Agpaay kadagiti, obispo papati, ket amin nga nagserserbi, iti dahi nga simbahan, nga nagwayawayen, iti dahi alubong, babayin ka di Apo, iti nalagda, pamati takin ka, awaten ka pidan, makikaysa ken, o ken ka, iti biyag nga nanayon, dawaten tayo ti Apo. Manararapakin ka ako, hindi na naman. O Diyos, akamang ken sariked-ked, ken ubayan iti aming ayaten kaasi, timutem ka dagitoy, na yung pasnikan na karkararan piniling, tapno dagiti daw dawaten mi, sinamaken ka, ikang tukad met kalakaman, at iyong sumama, amin dagitoy dawaten mi, itinagan ni Apumi nga Yesu Kristo. Amen. Si Apo, tiyagda umaga kayo. Kas panagsagsaga kayo, makimaymay sa ito San Juan na padaya ni Apo. Intayo, inden, nagigindakon kayo nga maay iti na San Juan padaya na. At tugaw tayo aning kamaksan. Thank
Apo, nagigyasan mo, amoy pa'y nainisagod, na pa'y inasapan, di pa'y mga Apo, awaten nagiging nasagot, tanda itibagyaman. Kaya bendisyonan nagito'y anak mo, kastamen nagiti pagsamunan ka. Kaya di pa'y mo padi katakuanan, Indalumay kamarabo ken pamagason. Gapo ken ni Kristo ang kami, tawatan ni amin dagitoy. Pray po. Ibang ginakapoy, akas may sa masaksakit. Ang tamid tayo ngayon, kakapsat, katawatan tayo, yama tayo, nailagitan, nagiti amin na kalikagong, tarigagay, itong dalmay sa tayo. Thank you, Papo. Nagiging ka.
nagaramit iti pagayatan na. Nagnanayon nga ako aday kinangina simbana. Saklan na uli nag-amin ganda. Apel kayo. Nailagitan nga ama na panglawang punay ng uray kay Juan takang kabakunangan dito'y lobo. Awan mabalimpi na idatong yan nga may karitang masping at kinadayan mo. Anansata tapong mabalimpi ng mga iroknoiken kay timay sa adaton. Gumasa si dahil iti uray na kumakinangato tinay parang buwan at kinadayan mo. Iroknoy pikan ka apo na itinatanda ni Juan Pakinggan nga ayat ni Apo Jesus. Tanda tinangin uray abagi ken napatay at darana. Bendisyon ang baro ng apo mi ipakaidayawan tanagan mo. Dahil ko yung tinapay ti ayat. Tanda tinangin mo na abagi ni apo mi ayos sa Kristo. Bendisyon ang kagat apo tayo arap ang iladawan. Itinanginaw na'y aglawan ni apo ni ang sa Kristo. Iso na'y parupot, kapo, ang mas pastor, isang alungan.
Tingkaw panagitatagyan ka kung sa unay nga amami. Idaytoy na mo at ang dating kang panagyaman. Aramidan niya paglagip asika na ayat nga amami anay langitan. Inakap amin pinarswa, ken utang ni ken katibiyag ni, ken amin nga adda ka kami. Kas amin tidi Abdullahi panakaited, dagiti masapsakot ni, ken dagiti ado, ken di mabubos at kakaasin. Arabidin ni Maya apaglagip ken kao Jesus itiwan patingganan kinaimbang na kaya tidayti na ni parungkong ayat na basta unay takalpasan din na kadakam panursuro may papang itibiyag na nanayon inna ilpatli kinamina unay abiyagda pinailangitan when nailansa iti nakababain at panakaipadippa tapno inna paniktikan iti nakaskas tao nga ipapatay na iti kinapudno dahil pinailangitan apan morsunan ngayon nakang inikan inakatartarnaw apagpatulag ti kinaimma panagayan ayat kadagiti katao kinasingpet, kaya kinalintay puray pakatayan. Arabin yung kat-apo na ikang pag-aaman, dagiti awan patingganan na panursuro na. Tatlo kang mapasingpet, ken tilagit dili ng ginawang tutuok na isukumati magpabilit ken magpapiksa kada kami. Tatlo mabalin minay bael as sa anos dagiti papayit na itinabihan. Tulungan na kapag ako ka manliplik ka na isisit kita apa pagluluan ken manglagpat iti nilangitan ng ginawa dahil karim ka na iti makamuan magsupot ka na ginalitan nga pilpilin mo. Kas may sa pamilya ni Diyos, intayo, awagan, yamatayo, anay langitan, babae mo kararag, na iksuro patatayo, niya po tayo, ang Yesu Cristo.
Di ako tayo ang Yeso Kristo kinunana. Naumay mo yung daton mo iti altar, kat sadyay ikamalagip at ikapusat mo at dagura na kenta. Aksubli ka itong unapay men kakentwana makikapya. Ang kakapya tayo karoon kasapay paiso kendaibag at kakapsat. Ang pipinakawantay karagitintay nagkurkurangan. Kaya tawag ko man, ti magigurgura, itipada na atao. Ti kapya ti apo kan kanayong kumakat da kagayon. Ti payo garot ti kapya iti tunggal maysa. Apo di kang may kari. Apo lang may kari. Apo lang may kari. Uwi lahat ng tulong niya. Kaya magiging napakagandaan niya po ang Ihanas ng Kristo. Naku ka na bigyan ako ng mas-mas. Yan po apahan niyan po ipanalay ng ihawan ka. Na gusto na po yung ihawan sa lahat yung nasa marangyan. Kadalagin ka ako sa kinilig namin ng namin. Ganawan din na na yan. Hindi makasya ayaw ng pagkakas. Ang po, hindi ko na saranayan ng kami apo, ang pagpapit na rin ng pagpapit na at awakan ka din ito na kay Apo Jesus at ay talay ka din at ay sarapon pa ng pagpapit. O Diyos, nakitin lang pangitukit ito mo kayo na ayat as at amin na iyong pagpapit. Ito na magpapit sa papapar at yung kapagapit sa bumat bilang ng sabay ko na. Kinapay na sa dilangit at iyan ang mga kanayon na nagigiyagin na umawang ganda.
now come to the oath taking ceremony. Daydayawan niyo, tiyang nanayon, na kay amin na pagpagilyan, na kay amin ngayon daydayawan niyo, na pinadakkel na kanatayo, ti kaasila, ket ti kinapod nyo, ti amo, ang taginayon, itinggana, Hallelujah. Umakte tayo ating kakasal. ti amo, umapay kumakada kayo. Establishment ni Espiritu. Kung mararag kayo, O Diyos, tartaraw namin ken papapiksain simbahan mo, abaen kadagiti sakramento, himay mo kati ada kami anak kiranod, itinailaitan apadayan, ken agbalin kami ang magkabiyak, alebadura itinubong, ken instrumento, ipan na kay salakap na hindi amin at ang tao, na pumerdahe ken Kristo nga po, ken apoli. At tuloy tayo ating kakasal. We now come to the oath-taking ceremony of the 15th Supreme Bishop, His Eminence Erwin J. Abella. The oath of office will be administered by the Honorable Albert D. Chua, our beloved City Mayor of the City of Bataan, and after which he will be delivering this message for all of us. Kaya po, ito'y oath of officio atas Baron Obispo Maximo. Please raise your right hand and repeat after me. I, Erwin Julian Abella, Bishop of the Independent Church of Filipino Christians Bishop of the Independent Church of Filipino Christians, at Lipay Memorial Church, Lipay Memorial Church, having been elected unanimously by the General Assembly on May 2, 2022, having been elected unanimously by the General Assembly on May 2, 2022, at San Andres Parish, Cabanatuan, Isabela, as at sa San Andres Parish, Cabanatuan, Isabela, as Obispo Maximo, do hereby solemnly swear do hereby solemnly swear in the holy name of God in the holy name of God that I will faithfully discharge to the best of my ability that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties of this sacred position entrusted to me the duties of this sacred position entrusted to me by God through His people, by God through His people, that I will preserve and defend the doctrines, tenets, and form of worship duly instituted by the Obispo Maximo Gregorio Aglipa, that I will
preserve and defend the doctrines, tenets, and form of worship duly instituted by the Obispo Maximo Gregorio L. Aglipay in the officio divino, in the Officio Divino, that I will uphold the rule of law stated in the bylaws of the Church, that I will uphold the rule of law stated in the bylaws of the Church, and forever loyal and faithful to the Holy Mother Church, and will be forever loyal and faithful to the Holy Mother of the Church, that I will do my best to become a good shepherd like Christ, that I will do my best to become good shepherd like Christ, and to consecrate myself to serve God and His people and to consecrate myself to serve God and His people without hesitation and mental reservation. without hesitation and mental reservation. So help me God. So help me God. Congratulations, Papa. Tugaw tayo po. His Eminence Erwin Julian Abella, iti may kasangapulo at libang ng Obispo Maximo, iti Independent Church of Christ of Filipino Christians. Apo ken naraimen pagpagyan ni nga apo nga Obispo ken papadi iti apo nga parishioners tayo, opisyales nga aday kisilong tayo, ni Abogado Windelcio, ako Bisi Mayor, digiti konsehales, akas ni Apo Bismarck Pidang, Kitchel Kungkilan, ken Christopher Lagbay, Danto ko pa'y na isang sarili, kaya nigiti apo nga nagapupay di sa bali anong lugar. Ama kita kay kapsat, kabino kayo hindi na ibang kabigat tayo amin. Umuna-unay, palubusan dakman nga ipeksa kay Ruknoy ti na panang kablaaw ken pinang-congratulate iti panakainstola ken dato'y canonical possession of His Eminence Erwin Julian Abella. Si Padar tayo mga. Ken karon itang tadamanen baro ken may tultuloy nga tayo bigbigan na obispo tayo, itisimbahan tayo. Sapay kuman, kani Apo Diyos, ken innamanen itultuloy. Iti pinangaramat kini Apo Obispo, tapos ni kasta sa kapana tayo amin, nga tarabayan na iti tayo pagdaldaliasatan, ken tayo ang aramiden, ito'y ramawatan. Nasken unay, nga adda kayo nga kadwami iti gobyerno tapno ti kasta intayo pagtitinulungan nga tarabayan ipaayan iti na-inspirituan nga banbanat tapno intayo malayaw masarangin digiti karit tibiyat nga intay mas masaren. Isod ka puna nga na kami iti gobyerno sa atin kababailan no awan met itikas ka na kayo nga mangigiya kada kami tinigiti apo nga
kalugaran tayo dito syudad ti Bata, kahit ti probinsya tayo kay Ilocos Norte. Sapay ko ta babayan iti pinangidaulo ni Apo Abelya ket inna may tultuloy, inna may lawlawa, ket mapapiksa man yan iti pambati tayo babayan iti pinangidaulo iti simbahan tayo Independent Church of Filipino Christian si Patantay Dalaga. Ngayon, awan sa bali nga ina, idanon, iti sangapana ka na kayo, iti ulit iti simbahan, tasapay ko takadwain na kami, idaytoy manen na sumarsarno katawen, nga intayo, sa buhay kalpasan, iti nasakrap tayo ka pandemya, ken ado iti naitulong, babayan iti pinagkarkararan kay amin. Tapdo ti kastagin tayo nalayaw wino na rangpat iti kayat tayo nga mapasamak kinetoy nga pandemya. Kaya tayo iti post-pandemya ket saan ko mga sarday iti tay pinagdawdawan ti kaasi panagyaman yaman na mapagteg tayo ken agdawat ti grasya ken bisyon ni Apo Diyos ka manakabali. Congratulations Apo Erwin Julian Abelya, congratulations iti simbahan tayo agya. Thank you very much. Tayo ba, nabigat tayo araw na po. Diyos di Amina, ako ngayon, di na yung pagasan, kinaktuan, hayat na mensahe para amin kadaan. Again, thank you so much, City of Batak, for being with us this morning. We shall also be having the oath-taking of the newly elected Supreme Council of Bishop President to be administered by the Supreme Bishop. I, Bishop Francisco R. Tadeo Jr., Duly elected President of the Supreme Council of Bishops, duly elected President of the Supreme Council of Bishops, do hereby solemnly swear the hereby solemnly swear in the holy name of God in the holy name of God that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities prescribed by the laws of the Church prescribed by the bylaws of the Church and other canon laws, that I will do my best to serve the Church for God's greater honor and glory. for God the greater honor and glory. So help me God. So help me God. Congratulations, Bishop.
the oath taking of the newly elected members of the Board of Trustees. After which, the Supreme Bishop will award the appointment of the Secretary General, National Treasurer, and other national appointments. duly elected as member of the Board of Trustees of the Independent Church of Filipino Christians, do hereby solemnly swear in the holy name of God that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities prescribed by the bylaws of the Church and other canon laws, that I will do my best to serve the Church for God's greater honor and glory. So help me God. Congratulations. Allow me to read the content of the appointment. Independent Church of the Filipino Christians, Aglipay Memorial Church, Office of the Obispo Maximo. Appointment, responding to the call of particular priestly service in favor of the people of God, attending to the advice of those summoned for this purpose, and considering the personal attributes and formal qualification of the concerned, by the authority in me vested by the church laws, I hereby appoint the Bishop Marlon G. Aquino as the Secretary General, bestowing upon him all the spiritual duties, responsibilities, and prerogative inherent to this position as prescribed by the bylaws and other canon laws. Validity will be from May 30, 2020 until the end of my term as Bishop by the bylaws unless otherwise revoked for just cause in favor of the Church.
issued this 30th day of May, year of our Lord 2022, with the city of the Batangas, 2906. Another appointment is given to Bishop Angelito G. Corameng as the National Treasurer. And another appointment is given to Reverend Father Ian Theodore A. Bacting as the National Youth Director. Again, congratulations to our Supreme Bishop, Erwin J. Abella, to the President of the Supreme Council of Bishop, Bishop Francisco Tadeo Jr., the members of the members of the Board of Trustees, the appointed Secretary General, National Treasurer, and Youth Commission. Thank you so much, and again, congratulations. With the request of the parish priest of St. John Nepomuceno Manao Tarlac, the OM approved that today the newly elected parish council officers of that parish will have their will have to take their oath of office during this celebration. May I request the member or the newly elected parish council officers please come in front for their oath taking to be administered by our new Obispo Maximo, Erwin J. Abel. May we request the parish priest and their assistant parish priest to come in front to witness their oath taking. I, tinalan mo, duly elected as Parish Council of Manao Tarlac, do hereby solemnly swear in the holy name of God that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties and responsibilities prescribed by the bylaws of the Church and other canon laws, that I will do my best to serve the Church for God's greater honor and glory. So help me God.
beloved City Mayor Patag, Honorable Albert D. Chua, the members of the Sangguniang Balunsod, headed by the Honorable Wendell D. Chua, SP Bismarck Kidang, SP Kitcher Puntilan, SP Christopher Lagmay, and other city officials that I cannot mention their names. Our Emeritus Most Reverend Hilorde Pacho, the members of the Supreme Council of Bishops, the members of the clergy, our parishioners coming from different dioceses from the entire Philippines, kadagiti aming adayta, dayto yung gundaway, saan kayo apo nga may naganan amin, ngayon kendi sa pasapin kayo nga kabnaawan, iti naimbag nga oras, naimbag nga aldaw, itong galmay sa katatayo na nagipag-rambang iti daytoy nga isang sangayan nga aldaw iti na panagtugaw akas dadaulo ng Pangulo iti simbaan tayo ng Independent Church of Filipino Christians Aglipay Memorial Church and other affiliated churches. Iti bukod tayo ng dahil simbaan nga diyang may naganan. Kasla diyang ang motis awal. Ang sipod iti dahil ay naraksak na kanito na diyang mas maalan itiraksak ko na nang kita ken na nang bayabay na nakitimpuyog iti numutoy biyang iti daytoy nga inspiration tinumutoy biyang tinamnama iti simbahan tayo dagiti kaagwan nang nangruna kadagiti dagiti apo obispo papadi kanamin na kamkamen nagi suko iti kararwada iti daytoy nga iko wenno oral na binanon dahil Diyos na alwanda ng Obispo Gregorio Aglipay, Ilabayan. Sapay kumata, kabayan iti panagtitimpuyog, panagtitinlolong, iti tunggarmay sa katatayo. Ket intay maparang aypay, intay pay manayunan, dagiti mamati, iti daytoy nga simbaan, mamati iti daydi Obispo Gregorio Aglipay nga iso iti mangidalang wenno mangidaldalang kadatayo nga masideg mapan iti sangwanan kamatayo anay langitan ken agbalin akas napaypaysok natalna na emma
nga pasurot niya po tayo nga Kristo. Sapay ko mga Lord ay aten ng kabsat. Ta babaen igikulot ti Diyos. Keta ipaay na met kanya iti sarili ken talugadi. Tapno inkay maidalan ken kastamet na ikana tayo kumaamin iti salunat ken karagkat. Tapno makapagmaymaysa tayo na daydayaw iti Diyos ken magipatungpal kanang iti apnong tayo dagiti misyon tayo iti daytoy nga lubong. Mabayan tintay panang ipatungpal ng panagsurot iti daydi panursuro daydi Obispo Gregorio Aglipay Ilabayan. Litek ayaten ng kabsat, babaen iti panagkikinolong itong galmay sa katatayo, intay marakpat iti vision ken vision daytoy nga intalek katatayo ni Obispo Gregorio Aglipay Ilabayan. Kaya alag natin dito nga gundaway iti agyaman katakayong amin kakabsat. Iti ingkay panang tartarapay iti simbaan tayo. Itintay panang sursurot kadang iti panursuro iti simbaan tayo. Ken kastamet ten nga intay wenno ingkay panang tartarapay met kadang iti apo nga obispo o apo kapapadi kabayatan nga naisay-sayangkan iti misyon nga inabag da manipod ken ni apo tayo nga Yesu Kristo. Karot kakabsat, diyan mo na yan kaanuan ang sarita, kaya maudi ang kaagyaman, iti daytoy abisyak ni Kubota, nga iso iti tugaw, tinumuti biyang as Supreme Bishop of the Church. Kaya sapay kuma, kasang kayo, kuma, iti numuti biyang sangkay ko kumaga among kuma iti kinakulit tinumuti biyang agsipot ka asjay to ti aramide kada kayo tapno iti kastaket adda kay tulat ta kumaka mangbaybayabay iti tinumuti biyang nang runa apo daytoy nakaget ken nalaing Paris priest tayo Father Ian, sapay kuma saan nga mong kuma nga magipapakay iti tulong na akas Paris Priest iti City of Batat iti daytoy simbaan tayo taamok nga ano dagiti obligasyon na nga iti daytoy nga daw inda kailangan nga day pamuspusan tapos iti kasta ken addamen ken adda katatayo ita nga pangkadkadwa pangipaay kadagiti kasapulan tayo akas suna karon iti mangsangaili kadatayo. Thank you Apo Ian iti kadagiti nakapsat tayo kapamatan tayo man when saan sapay ko mga rod agbalay tayo iti daytoy misyon isimbaan babaen kada po tayo nga sa Kristo agbiag iti payan. Ako umapay kumakada kayo na alpasen iintay panagdaydayaw iti abubo. Tumakdero tayo ang kakabsat, intay gawatin ti pamindisyon, yung tayo na ilan.
panagwaya-waya, ket panagwaywayas na. Ket ikam dagiti pagpanunumi, iti man nakapupuloda nga agalami ang kalimpagan, ket pagnangayam niya sa kasa. Igagam ni simbahan ni Independent Church of Filipino Christians, ang Lipan Memorial Church. Ikapta dagiti aming mga obispo, ket papadi, isilbe, sirip, anos ket rekta, ang mga tungpal na dagiti amin at ang tao, kadagiti na Diyosan, at ang tawhatin, ket makasumpong na panagsumo niya po Jesus. Ket aramidyang tanang mga aming dagiti Pilipino, ikamagay kaysa, ibabayin sa lino na, tatlo ang ket iwayawayami, ket naubos ka nga kay dadaw isa. Ikalang tiniyos mo, ikalang dagiti nagkanak karami, makabagyan ni, at katulungan ni, ket dagiti nakapuntahan ni, inayubagyan. Igagawin ako dagiti saan na magayayat ket gulungo makarami. Padapadayan na ang aming ano ay gaga, ket asya, magpadapadak ang aming denang. Igagam dagiti pagbalay ni, kastamit dagiti indekan sa lingwa ay papaay ko, kasi aayat ko na. Pagulungan ay ket kalingaling na kapagdagdag panumpanan na ito dumanong ti kanto ti kapatay ni. Aknunin na kantukan o manangaasi mo na ingama. Manangaasi mo na ingama mi ikapagarayan kumintin unay na kaasi. Sapay ko. Bendisyon ng katigagan ng kamo Diyos, magnanayon, ipamatmat mo ako at naradya garupang ka kami, ket kasyan na kami. Di na kambaybayan ng naku ama, ket parangkapan na kami, December, gasa, kapya, alnagyan na maay, sa akin. Kinadaya ka nagan ni ako Diyos, sa pumadimangtad ka na kayo ni pagagasat, ket magilisi ka na kayo ni amin at takas ket kegan, itawag niyang hindi magnanayon. Tulog tayo natin ni Ama, na Marso ay tayo gandaga sa akin. May we have the full opportunity with the OM together with the city officials and members of the Supreme Council of the
may na nagkalaw ako at pati punta. Hindi may lahat. Please lahat. Ay, anak ko, mag-birthday. Kaya request na yung pamilya niya po, Bispo Maximo, Mrs. Abelia, Ricky Anakda. Hindi kami nakanong ni pamilya na please, may you have a picture of opportunity with your beloved Apo Bispo Maximo. Sumarong absent hindi pamilya niya Apo Bispo, please, saan na kayo kaya. Okay, kita pa-picture, 25 pesos please. Joke lang. Joke lang. At dati yung pagsasamahan tayo ng ibang dalang Dilamo, may request Father Merwin Aquino to practice by the food. Latanda, Rubiana na please. Kaya nilang tagpilan dyan ako.
Kaya ang po nga taga-bata, batang na ito maululi ka mag-picture kina po Obispo Maximo, please. Anong damata ito ba sa maululi? Aman, practice lang. Yes po. Hello. Yes? Ano, sir? Please. Hanggang ang server. Hanggang ang server. Guri naman. Ako Eric. Saan ka na? Ako Eric. Ako Eric, saan ka na? Bagi may taga-batak sa marunong na tayo ng Apol. Smile, Miller! Bagi tayo ng mga taga-batak. Apo, may kayo, Ilong bo. Bagi kayo taga-batak. Senior men. Taga-batak. Apo Julian, Apo Jubin, David, Pagkalit, Julian, Pagkalit. Ay, dati. Laya. Bagi tayo ng mga taga-batak. Apo, may kayo, Jemeline. Thank you.